also heroes. So talking about heroes here, Kuya Manjin, tingin ko umangat na ang ating Here we go. screen at let's go into our Game 1 first series ng Season 7 draft. Men, damandam ako sa'yo ang excitement. Damandam ako rin sa'yo yung gusto mo nang malaman kung sino-sino nga ba yung mga heroes na pipiliin nila. And kahit maging tayong dalawa ay excited kasi I think ito yung season na hindi na natin malaman, teka, sino bang pinakamalakas? Even though nandyan ang Bren na M2 World Champions, ito ata yung season na pantay-pantay halos lahat ng standings nitong mga teams na to. Totoo yan, Tol. At makikita natin sorpresahan lahat. Let's Kasi go! bukod sa heroes, meron din mga adjustments sa maps and also new objectives. Yeah. Tulad ng yung Little Wanderer. Oh, And also yung Stone Roamer na pwedeng additional at nakakadagdag ng buff sa mga heroes. for sure, makikita natin yan mamaya, that healing factor mula dito sa Little Wanderer na nagkaroon pa nga ng sariling article sa mga news. Ganoon ka-importante yung patch na naganap na ito. So now, TDZ, binanggit mo nga na umangat na yung draft, nagpakita na rin sa atin ang ating mga players. Omega Esports now banning the Benedetta and the Sylvana. Meanwhile, you have the Selena and the Natalia. Magkaibang type ng bans dito. Assassin tank and then mga roamers ang bina ng side ng EXECRATION. Tingin ko kasi sa mga roamers, ang laking impact dito. Talking about the Lethal Wanderer, again, going for a roaming role. Once you get that Lethal Wanderer, that's 1% max mana regen every second. Plus meron pang additional 15% movement speed, so mas mabilis makakaikot, mas malaki rin ng impact, especially early game to mid game purposes. And ang pagkakaalam ko, meron ka pang dagdag vision na makikita dito sa side ng Little Wanderer. Ngayon, pwede nating makita, TDZ confirmed, KLBJ is playing sa squad ngayon ng EXECRATION. How difficult is this, pare? Tingin mo ba may outside factor na pwede talagang mahirapan si KLBJ? Posible. Kasi, nakita natin ngayon si KLBJ kahit after the incident, I'm hoping for a fast recovery here for KLBJ, but nakikita mo yung puso yung dibdib, yung pride na kailangan ko maglaro ngayon para sa EXECRATION at ganoon mo makikita ang confidence nitong batang ito. Yes, and syempre, alam din, fully aware ang Omega. Of course, we're now looking at Omega's first pick. That is going to be the Jawhead para sa kanilang third ban dito. And ang ganda na na-emphasize mo dito, yung mga roaming junglers natin. We also have the Yishun Shin for EXECRATION, but now, what is going to be the opening? Lancelot is up for the taking. Pati yung Ling na madalas din gamitin na JZ. Napansin natin to kanina na siya ang naging prio pick. Pero TDZ na pa-O ka dyan bigla dahil dito sa Matilda pick. Yes. Tama ba? Tama yan. Kasi Manjin, nakita natin yung Matilda dito. Isa rin siya sa mga heroes na na-buff for this patch. So, ang laki ng impact niya. As a assassin support hero, ang laki ng impact na kayang ibigay with the burst capability ng kanyang second skill and also the mobility that he can provide para sa mga allies niya. So, ang laking impact niya. And ilang beses natin to nakita sa mga local tournaments and even before Season 7, if I'm not mistaken, available na rin si Matilda na around ng M2 na itong hero na to na pwede mong i-build minsan na tank build or pwede mo ring i-build na mage build, talagang napakasakit. Yung kanyang kit nga lang na I think Soul Bloom ay kailangan na talagang nandoon yung player. Tama. Nandoon yung hero para tamaan. Tama ba ako? Totoo yan. Plus meron pa siyang Circling Eagle na pwede niyang isabay yung isang allied hero na hindi ganun ka-mobile on that specific spot. So ang laking kayang ibigay na potential ito, especially for the early game ganks and also for the early skirmishes. Speaking of ganks, we have one hero here na masakit gumank and masakit din mag-lane. You have the Pakito na tumaas din yung favorable pick output pagdating sa laro. Paired up with the Claude. Right now, let's talk about the other player na inaabangan natin ngayon sa side ng EXECRATION. We have here Kelra. Para dito sa side ng EXECRATION na I think ito yung magiging either gold or XP laner para dito sa side ng EXE. Ang tanong, itong Claude ba na to ang jungle ni KLBJ o mapupunta ba to kay Kelra? Kay Kelra, that's a very good question. Kasi nakita nga naman natin after EXECRATION able to take
KelVJ, Renzio, and Kelra sa main squad nila, malaking flexible, mas nagiging flexible ang EXECRATION ngayon kasi nakahide nila kung ano bang role ang gagamitin dito ni KelVJ at kung anong role yung kukunin dito ni Kelra. So it's a mind game here for EXECRATION at tingin ko mahihirapan dito ang Omega Esports pagdating doon. Mahihirapan ng Omega Esports in terms of babasahin nila, teka, sino gagamit? Sinong gagamit? Which is, I think, TDZ, last time na nakita namin ng Omega, may ganun din silang formula sa lineup nila. Kasi mind you, si Toshi at si Kenji, and sometimes si Curtizy, ay nagpapalit-palit. So, ngayon, hindi rin natin ngayon malaman kung sino ba ngayon ang magiging main side laner sa side ng Omega. This time naglalaro si Toshi, and yes, that's the Alice, pero may part din na baka pwedeng gamitin ito ni Kurt. Tama yan. At nakita natin performance dito ng Omega Esports. They really shines when it comes to early game. At tingin ko yun nga yung parang kontrapelo dito, Jin ng EXECRATION. Ang EXECRATION, alam nila na mas malakas sila or mas tumataas yung win rate nila kapag tumatagal ng more than 18 minutes yung laro. So ang pwedeng gawin dito ng Omega Esports is to hold the game or either finish the game as early as possible, but by looking at the draft, again, meron silang Harley and also with the Matilda, there's a big possibility na i-take agad to ng Omega Esports as early as possible. Magandang early game playstyle dito ng Omega, but I just want to remind everyone that Omega is the record holder sa longest game ng MPL. Yes, you have your late game gods, EXECRATION, pero the fact na nakuha nyo yung 1-hour game last time, and the fact na natalo nyo, actually, na-break nyo yung record, I think Omega is also considered as the record, the record breakers? Tama ba yung tawag doon? Kasi una, natalo nila yung Bren, or streak breakers, I mean, there you go, streak breakers, natalo nila yung streak ng Bren, and then natalo nila yung 18-minute late game streak ng EXE. So baka for sure may part, knowing Omega, may part sa Omega ngayon na wala na sa kanila lahat ng stat line ng EXE. Pero tingnan natin kasi dun din papasok yung bagong playstyle na pwedeng i-introduce dito ni Coach Why Not after losing Dildulus as a coach as well. But looking at the draft here, Manjin, nakikita natin yung EXECRATION, dinatanggal na nila yung mga possible offlaners and also mga tanky heroes na pwedeng piliin dito ng Omega Esports. While Omega Esports is heavily relying on magic damage. Nakikita natin Harley, also Matilda, and also the Alice on top of that. Ang taas dito ng DPS Magic Burst ng side ng team ng Omega dito. I think dito magiging lax ang EXE kasi pwede lang sila mag-build dito ng ng magic resistant items. Kaso ang dilemma ko ngayon dito sa side ng EXECRATION, TDC, mukhang papasok nga dito yung sinabi mo. Kasi Lunox is a late game hero. Ganon din yung Claude na late game pa nga talaga. Unlike the Yishun Shin, na pwede mo nang isabak agad or pwedeng Lancelot. Totoo yan. Kasi, again, EXECRATION, they're heavily relying on those late game heroes na pwede mag-build up ka agad. So, ang kailangan nila dito for the next pick is either a really tanky hero, such as Tigreal, na pwedeng sumalo ng mga damage as early as possible, and also using the Fearless, he can prevent most of the damage output from Omega Esports. And it really depends on how they can set it up. Isang magandang implosion lang with the AoE damage from the Claude. We are expecting a lot of high-impact team fights set up dito para sa EXECRATION. Meron sila ditong knock-up mula sa Pakito. Meron pa silang AOE setup na I think TDZ basing sa mga na-interview ko sa mga players. Pag tinanong mo sino pinakamagaling na player mag-setup, ang sasabihin na walang iba kundi si Chakno. That Chak Mamba is back together with the King. Now, probably gonna play the Tigreal since yon yung kanyang main core. So, kailangan matakot siguro dito ng Omega sa mga setups na yon. But, look at this! 4-mage lineup for Omega TDZ. Yun yung sagot nila dito sa late game ng EXECRATION. Nako, tingin ko dito, Manjin, medyo more of an early game impact. Omega Esports heavily relying on those 4 magic output dealers. Mas madaling mag-itemize dito yung EXECRATION just in case na idediretso ito ng Omega Esports. So I think what they're planning to do here sa side ng Omega go for the early game, go for the early fights. And also they have the Yuzong na pwedeng kumontrol din kaagad sa offlane side ng EXECRATION. One of the best ways to control the Claude and also able to easily breach the backline. So yun yung magiging deal nila dito. Really mobile heroes ang dalawang mage nila. They have the Harley and also Alice, the Flowing Blood plus the Tricks, and also Matilda. So tingin ko, positioning
ang magiging vital aspect dito ng Omega Esports. Kapag may nahuli silang isa o kahit si Kelra or si Claude or kahit si Lunox man lang, that is already enough for them to disrupt the team fight composition of EXECRATION. So ibig sabihin mo sa akin dito, TDZ, mauulit na naman ang kasabihan na malakas ang Omega kapag umaga. Kapag umaga. Dahil hinahalintulad ko yung umaga dahil early game ang gusto dito ng Omega with the mages that they have. But I want to remember that Alice is also a late game hero, pero sobrang tama ka, TDZ. The Claude and the Lunox, kapag pinagsama mo late game, kahit sino pang humarap, delikado. Delikado talaga yan. At nakita natin yung last pick dito ng EXECRATION. Back siya. That will be the offlane hero. Renzo. Yeah, dalawang frontliners na sobrang kunat, tapos merong burst damage and also with the physical and magical burst damage sa likod naman ng EXECRATION. Talagang binild up ng EXECRATION itong kanilang composition for them to get that late game scaling. We shall see. At eto na, ang buenong-manong laban ng MPL Season 7. Tatlo kagad ang makikita natin dito sa mid lane, TDZ. We now have a timer sa ating mga buffs. 2 seconds left for the Lito Wonder, and here we go. Immediately pumunta kagad si GZ dito. Ganyan ka-importante ang Lito Wonder ngayon, mga kaibigan, getting that additional 1% mana regeneration. Wow. Then magta-transition sila sa purple buff or probably steal the opposite side's turtle buff. Pero nakita si Haze dito, dumediretso sa may red, trying to prevent KLBJ from getting that orange-purple as soon as possible. Parang perfect nga yung Lito Wonder dito kung iisipin mo sa mga mage like si Harley. Kasi lagi kang may uptime lagi kang may regen, and kapag gusto mo mag-gank, meron kang instant sight, Stone Roamer, na umiikot-ikot na actually kailangan patumbahin ng kalaban. Pati makikita mo agad Tama-tama yun, Manjin. At makikita mo agad yung kung nasaan yung jungle heroes ng kalaban. So, taking the Lito Wonder is also one of the priority things or priority objectives na pwede mong gawin. Pero mukhang dito sa may bottom lane, meron din pala tayong changes dun sa may mapa natin. Meron ng brush area dun sa may gilid ng Turtle Cave. So, swak na swak dito yung mga tanks na pwedeng pumasok doon sa bagong brush area, doon papunta sa Turtle. And TDZ, dito na nakikita mo na ngayon, binanggit mo to kanina, na mas mabagal ang Claude sa mga ibang junglers. Kasi kailangan niya una ng onting damage. Yes, meron siyang double attack with Dexter, pero meron pa talagang mga mas mabibilis na jungler. And with that, look at this, GZ level 4 na. Level 3 pa lang si KLBJ. Sobrang bilis, and with that, ang laking bagay talaga. Given the fact na meron kang Lito Wonder, other than the 1% mana regeneration per second, you will also get that 15% movement speed. Yun! Especially kapag nakakuha ng isang mobile mage heroes, sobrang bilis niya makakakuha nito. Habang si Chakno naman mukhang nagkaroon ng damage, deadly magic will be applied. Oo, sabang chill lang muna dito ng pokes si Hajizi. But then again, TDZ, looking at the 2 minutes of the game, it's looking like Omega really controlling that wave in the mid lane. So mukhang palaban na talaga na mid lane. There you go, the dragon is now up. At nakuha, of course, ni Hajizi yung turtle. But KLBJ will go for the BMI in. KLBJ nasa loob ng pit, but that is going to be the first blood mula sa KDA machine. Hajizi and company baiting out EXECRATION, getting another Lito Wonder, and probably will poke out the Baksha. Tatakbo na lang ngayon si Kelra palabas, and OMG will take this orange, or mukhang i-reset lang, TDZ. Nakita natin kanina yung pagkakaposition dito ng Omega, trying to position themselves near the brush area. Kasi kung sino nga naman ang unang makakapwesto dun sa may brush area, siya ang makakalamang kaagad. And also given the fact na nakaready na agad si Hajizi with this retribution, at medyo naiiwan, na-out of position pa ang EXECRATION doon, that really gave them a lot of opportunity getting that gold and that shield. So Omega Esports can play much more aggressively right now. Yeah, and then, nung nakita ko yung item, meron na kagad si Toshi na nabuo niya yung kanyang golden staff. And alam ko, importante yung golden staff right now. Tama ba? At nakita natin na malaki rin ang advantage na pwedeng ibigay dito ng mga magic items, kasi mas mataas din yung stats na binibigay ng mga items bukod sa golden staff. Meron din tayong Clock of Destiny. Sorry, Clock of Destiny pala. Yeah, gold kasi yung kulay nun. Kasi gold, gold yung kulay nun. Clock of Destiny pala. Lollipop. Mas mataas yung binibigay na stats at mas mabilis din magkaroon ng timer. However, Omega naman, pinipressure nila ngayon, sinasandwich nila ang EXECRATION sa bottom lane.
Yeah, and with this Clock of Destiny, for sure, Toshi will probably sustain out Renjo sa top lane. May onting pressure ngayon na ginagawa ang Omega with EXECRATION. Naho-halt ngayon ang Omega pagdating sa pagkuha nila ng push. Mukhang paunahan lang to sa Turtle, DDZ. But Chakdo is here. Here comes the Fearless out. There you go, Deadly Magic onto Chakdo. Nice flicker out. Pero tumama dito ang Circling Eagle as Heat will just back off. Kelra now popping the poisons. Eto Max, napagamit dito ng dash out. Eto Max will just back off as Omega once again getting another turtle, pare. Yup, at nakalamang sila agad dito when it comes to positioning sa Omega. Alam nila na wait lang, nasa taas dito si KLVJ. So there's a lot of opportunity for them to take down the turtle again. At si Hajizi ulit ang nakakuha. Na naman! Gaano ka nakakatakot na to, TDZ? Isang Harley na fully fed. Oh no! Kelra na pa-roll out dito. But where you gonna go? Welcome to MPL. Sabi dito ng OMG, kinumusta si Kelra ng 4, pare? Tol, talagang na-sandwich siya agad doon sa loob ng Tier 1 turrets. And given the fact na kahit back siya, kahit meron kang additional damage reduction kapag nasa loob ka ng Tier 1 turret, pero 4 yun, walang malakas sa marami man, G. Wala talaga. And TDZ, tama ba na pwede nating sabihin na at this moment, unti-unting lumalamang ang Omega dahil dito sa mga kills na ginagawa nila? But again, remember, the more na tumatagal yung laban, the more na mas nagiging excited ang EXE. Totoo yan. Kasi alam naman natin, late game playstyle ang lamang dito ng EXECRATION. Here we go. Dragon coming in. Another Deadly Magic onto Chakno. Chakno with the implosion. Ooh. Tatama sa dalawa dito. But nothing will follow it up. That is Omega catching every skill sa side ng EXECRATION. Chakno is down for 10 seconds. And mukhang another Little Wanderer na naman masisecure. Renjo also running for his life. Another free kill for the side of Omega. 3-0, pare. Nakikita natin dito yung mga maliliit na objective na pwedeng ikadagdag when it comes to team fight. Again, Little Wanderer is always the key here for Omega, going for all of those pushes and also utilizing the mana regeneration in their favor. Also, Etomax really having a very difficult time nagamit niya lahat ng mga ultimates niya, kahit yung Chaos Assault niya plus the Order of Brilliance para lang makatakas. So wala gaanong magic output dito ang EXECRATION when it comes to that fight. Nahihirapan silang makipagbakbakan kasi kung iisipin mo, TDZ, ang lakas din ng poke mechanics ng side ng Omega dito. I agree. Meron kang Valier, meron kang Matilda. You also have the Harley that can poke out. And with the Deadly Magic, kapag nagsabay-sabay lahat yun, sasabog talaga yung mukha mo. Sasabog talaga, at alam naman natin, it will also amplify yung damage ng Deadly Magic kapag mas marami kang magic damage na nakukuha. Well, kaya nga Deadly Magic. Kaya nga talaga sobrang deadly ng magic nito ni Hajizi. Pero given the point, Kuya Manjin, nakakita mo, alam naman natin ang mga mages, malakas sila. Yeah. Isa. Yeah. Medyo tumababa yung place na nila, or rather yung power spike when it comes to Turtle. Let's see kung makikita natin yung power spike na yan as Renjo will come in. Another Dragon mula dito sa likod. That is the Blazing Duet mula KLVJ. Pero yung Turtle ay makukuha ngayon dito ni E2 Max. Renjo ngayon, tinatangkin niya lahat ng damage output pero tinamaan pa ng onting baraha dito ni Hajizi. That is OMG taking another kill. But this time, EXE, makukuha nila yung Turtle. Ang tanong ngayon, TDZ, nabanggit mo na, maganda yung early game ngayon ng Omega, but can they finish the job? Dahil nga pare, 7 minutes na tayo, and sa ganitong marka, kahit pa paano nagkakaparm ng EXE. Oo, tol. Kasi kailangan nilang hulihin dito si KLVJ. Nakikita natin yung KDA dito ni KLVJ, 1-1-0. At hindi na-check dito ng Omega si KLVJ. At alam naman natin, sabi mo kanina, na si Claude and also si Lunox, kapag tumagal, mas masakit yung damage. At tingin ko, tol, hindi enough yung tankiness dito ni Yuzong para maging frontlines once na umabot tayo ng more than 18 minutes or once umabot tayo ng late game. So yung tingin ko magiging problema dito ng Omega kapag hindi nila natapos itong laro nito as early as possible. And I think ang dilema dito ng Omega, pare, hindi rin sila nagbibuild pa masyado ng defensive items. Leaning towards sila dito, I think, sa damage output nila. Nagme-make sense yung lineup ng Omega dito. I think Heat is opting to go for that Matilda tank. And ang ganda rin kasi dito ng push strat ng isang Valier ni Hayes. So talagang makikita natin ngayon na hindi makalapit ang side ng EXECRATION. Deadly Magic coming in kay Kelra ngayon. KLVJ nag-aabang dito. Kelra soaking a lot of magic damage. Kamuntikan pa nga siya. But then again, EXE will manage to
definitely defend this tower. At bakit nga ba nangyari to, Tads? Bakit ba tumatagal ang laro? Kasi nakikita natin with the Tortoise Puissance, dumadagdag yung Baksha mark dito. Mas tumataas yung damage resistance niya when it comes to magical damage. And actually lahat kahit physical damage na-reduce niya. So yun yung ginagawang timing dito ng Execration. Okay lang na mahuli dito si Chakno or si Kelra. At mas nakakapag-farm dito yung mga core nila. Pero may damage out to na si KLBJ. May onting shield dito si Hayes. Pero hindi magiging enough yun dahil nila siya ngayon ni Ito Max. Pero sabi ni Ito Max, siya na lang daw muna magiging sacrificial lamb para dito sa side ng Execration. Hayes and Ito Max down for 20 seconds, but it's still OMG pressuring the mid lane right now. Flowing blood coming in para kay Toshi dito. TDZ, nakakatakot na. Si KLBJ, mage lahat sa OMG. Yes, ang hirap niyong ma-penetrate, pero kapag tumama yung Blazing Duet, nako, aaray ka talaga. Masakit talaga. Kitang-kita mo lang yung items dito. Meron siyang Demon Hunter Sword plus the Golden Staff, pero mukhang umaatake ngayon ang OMG, trying to control the turtle area. There we go, Dragon coming in. Chakno Pulado ngayon, but Kelra now chasing a GZ. The KDA machine running away, but you cannot run away from the king. KLBJ, BMI out, may nakapula sa Lord dito, napalaban na lang. Si Paquito ngayon na mawawala, but 3 heroes are now down para sa side ng Omega. Oh no, is this the late game curse na sinasabi mo, TDZ? No. And look at Kelra. Wini-welcome nyo pala ako ngayon sa MPL. Wini-welcome ko kayo ngayon sa sarili ko. Execration will tie up the game 6-6 at sila na lamang sa gold. Gene, nakita naman natin kung gaano kalakas dito ang impact na kapag nakakuha agad ng dalawang core item dito si KLBJ, meron siyang Raptor Machete, kakakuha lang din ng Queen's Wings dito ni Curtizy, but nakita natin nag-rip out ka agad siya, hindi enough yung damage, wala pa doon si Etomax with the Chaos Assault Bolts. So tingin ko, Omega, they need to play it patiently. Play by the current scenario. Ngayon nagpo-push na yung Lords at yung Super Minions is parating na. So they need to play it safe. They need to play it defensively right now. Yeah, grabe, no? With the snap. Ganun kabilis. Nabaliktad kagad yung laban. And I think, papasok din dito yung binanggit mo kanina eh. Yes, mataas yung damage dito ng OMG, pero hindi kasi ito yung biglaang damage. Magbibigla ang damage lang kapag tumama yung Deadly Magic. Totoo yan. Pero kapag wala yun, tas nasa-soak out din naman ni Kelra, parang baliwala din. Indeed. At nakikita natin dito, wala sila gaanong physical damage sa side ng Omega. At ngayon, Execration, ngayon ang kumakatok dito sa loob, sa taas. At kasabay nila yung Lord na kumakatok din sa may tier 3, third sa may taas. Here we go. The tower is now down. Execration now going towards the mid lane. Another Dragon para kay Curtizy dito. Napalabas na lang si Narenjo. There you go. May stun mula kay Toshi dito. Pero yung camera natin ay naka KLBJ. In-attack siya ni Heat dito. Dalawang magkabilang clash na nangyaring laban. Chakno also falling low as KLBJ and company will just run away. Buhay ang Execration doon sa defensive movements ng OMG. And look at that XP swing. Look at that gold swing, TDZ. Isang Lord take lang ang katapat para mag-swing kaagad ang net worth sa favor ng Execration. At nakita natin kanina yung playstyle ng Execration, nilalaro lang nila lahat ng damage output ng Omega. At dalawa kasi yung tumatangke sa kanila eh. Meron sila kay Chakno, meron kay Kelra. So kapag naubos na, kapag nagamit na lahat ng ultimates dito ng OMG, doon sila aatake. Biruin mo, no, si Kelra na napakaliit, si Chakno na napakaliit din, sila pa yung gumagangster. Sila pa yung tumatangke. Dito kayo na Heat, dito kayo na Haze. And ngayon, dahil doon, nagkakaroon sila ng kalamangan. Curtizy, kalate ang buhay dito. And again, Kelra, Renjo also joining the fray. 6-6. Mag-aabol ngayon si Renjo ng gigil. Kaya GZ, pero mukhang iiwanan niya na lang si GZ dito. Oh no, hindi nila papaback. Hindi nila ipapaback si GZ. Nako. Oh no, this is looking bad! Where are you going? Clap, clap, clap! Say hello to Kelra! Nahuli si KDA Machine! Pero tol, nahuli din si KLBJ doon sa may skirmish na middle lane. Oh no, 40 seconds na wala si KLBJ. So ito nga ba ang hinihintay ng Omega para makahanap ulit ng isa pang swing? Wow, dalawang swing! Nag-swap lang! Yung dalawang junglers dito, yung dalawang bida sa OMG and Execration. But man, what a chase down mula sa EXE doon. But KLBJ, masyado ata niya ring tinignan yung nangyari doon sa kabila to the point na pati siya nahuli. So still TDZ, it's still an even ball game. Pero nako,
mukhang tumatagilid nga pala ang OMG. At talagang naghahanap ulit ng isa pang magandang opportunity dito ang Omega. Nakikita natin ang turret counts dito. Meron pang tier 2 turrets on side ng EXECRATION. So there's still a lot of opportunity na makakuha ulit ng additional gold dito ang Omega. But look at the items of a GZ here. Holy Crystal, Calamity Reaper, Feather of Heaven. At tingin ko kukuha pa siya ng isa pang core item dito. Ang kailangan lang nilang i-focus is maghanap sila ng opening na wala si Chakno at wala si Kelra para ma-burst out nila si KelVJ ulit. Kasi nakita natin, nung nawala si KelVJ, medyo naging passive dito yung galawan ng EXECRATION. They're playing around the brushes para makahuli sila ng isa pang character, ng isa pang hero from Omega. Kasi kung iisipin mo na kay KelVJ lahat ng damage output Yes, may damage Ito Max, pero yung AOE na burst, lahat na kay Kel Lahat na kay Parang Kel set up ang kay Ito Max, set up ang kay Renjo. Kung isipin mo ngayon sa OMG, they need to position themselves right. Kailangan din nila ng magandang kuha dito or probably pick off dito ng dalawang heroes. So we shall see as both of the teams now dancing with the Lord. Here we go. Nagkakaroon ng onting pokes dito. Pulado ngayon si Heat. That is the mortality. Heat ang magiging main target dito. Heat, circling eagle. Heat, will he go down? Yes. Naku po. 4 on 5. EXECRATION right now, hoping to get this free Lord. And oh no, mispositioning ata yun para sa side ng Omega, pare. I agree, tol. Taga naiwan dito si Heat. Hindi tinantanan ng EXECRATION. Kailangan agad mahuli natin to si Heat dito. Kasi with the additional gold or with the additional shield that he can provide, that will completely shut down the sustainability of Omega. Speaking of sustain, kaya ma-out-sustain ni Curtis ang damage output ni KelVJ! Nag-proc pa nga dito yung killing spree. And look at Kelra! Hindi nyo mapatay! At si KelVJ, uubusin na daw sila. BMI in, sabay orange buff pa, sabay sabi ni Kel, may wagon, tatapusin na natin. Anong accident? The king is here. EXECRATION getting game number 1. Malupit na mind games ang pinakita sa atin ng dalawang team sa Toto.